natin. Okay, so yan. Ito, mababa lang monthly nito mga karepo, nasa 1,713 lang. Kaya sa mga 81. So ito, mas mababa ito mga karepo, no? Nasa 1,552 lang yung monthly niya. Alright, so what is up mga karepo? Welcome kayo sa panibago kong episode ng Repo Update. So kung ikaw ay mahilig sa motor at naghahanap ka ng mura, second hand at installment na motor, ang channel na to ay para sa iyo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at notification bell, sa ganun ay ma-notify pa kita sa mga susunod ko pa ilalabas na Repo Update. Sa mga hindi pa nakakapanood ng last episode ko, ito yung thumbnail niya. Ilalagay ko na lang sa description yung link ng video para kung gusto nyo panoorin, i-click nyo na lang. Alright, kung magustuhan nyo man tong video na to mga karepo, pindutin nyo lang yung like and share button dyan sa baba ng video. At malayang-malaya kayo mag-comment dyan sa comment section kung ano ba magiging opinion nyo sa mga motorsiklo na makikita nyo ngayon sa video ko. Alright mga karepo, no? So yan, kung may matipuan man kayo sa mga motorsiklo na ipapakita ko, eh, ilalagay ko na lang sa screen yung requirements nila. Screenshot nyo na lang. Alright mga karepo, no? Sa mga magtatanong naman dyan ng location, Motor Trade, Pugoso Street Corner, F. Puweras, Santa Cruz, Manila. Ilalagay ko na lang dyan sa screen at dyan sa comment section at sa description yung full address nila at ang number nila mga karepo. Para kung sakaling kung malayo man kayo, pwede naman kayo tumawag muna dyan sa number na ilalagay ko dyan. At kung malayo kayo, pwede naman kayo bumisita mismo dito sa branch nila. Yan, bago mag-start, shoutout sa Spider, yan, Spider Philippines. Shoutout din sa Usagi, yan, Usagi Bag. Alright, so yan, mag-start na ako mga karepo. Alright mga karepo, no? So dito kung makikita nyo, meron ditong MIUI 125. Ang kulay nito is magenta. Alright, so meron siyang touch na glossy white. Sa price nito mga karepo, yan ang 47,500. As usual, zero down payment kapag ganitong mga reposes na, no? Alright, so yan, sa monthly niya for 36 months na sa 2,270. Sa mga naghahanap ng MIUI 125 dyan, meron dito, no? Sa mileage nito is nasa 16,000 lang. Yan, kung makikita nyo yung condition niya, okay pa naman yung seats niya, na wala pa naman siyang butas. Sa fairings niya, yan, wala pa naman siyang basag. Yan, sa headlight niya, oh, good pa, yan, signal, yan. Sa gulong niya, medyo makapal pa. Yan, sa mga naghahanap dyan ng MIUI 125, meron dito. Sa tabi naman niya, ito Honda Beat naman, ang kulay niya is matte black, no? Alright, sa price size nasa 45,876. Yan, ang monthly niya for 36 months nasa 2,192. Alright, sa mileage na ito, hindi natin makikita kasi alam niyo naman naka-digital yung panel na ito, no? Alright, pero sa kondisyon niya kung makikita niyo, no? Okay pa naman yung seats niya, sa fairings niya. Yan, sa doon nga lang wala nga lang siyang grab bar, no? Pero yan, depende na rin sa inyo mga karepo, no? Pagdating naman sa headlight niya, sa signal, okay na okay pa yung lens niya, no? Wala pa siyang basag. Alright, so sa front fender niya makinis pa, lalo sa gulong makapal pa mga karepo. Yan, sa mga naghahanap dyan ng Honda Beat na ganitong kulay, meron dito. Sa tabi naman niya, dito meron Honda Click 150. Yan, sa mga naghahanap dyan ng Honda Click 150, meron dito. Yan, sa price nito is nasa 66,720. Alright, so sa 36 months is nasa 3,188. Alright, so yan. Hindi rin natin makita yung mileage nito kasi digital din to. Ito nga lang sa pinaka-fairing siya, meron lang missing dito, no? Pero sa seats niya okay pa. Okay, sa shield niya okay pa naman mga karepo, no? May sticker lang dito sa pinaka-auxiliary light niya, no? Pagdating sa headlight niya, okay pa naman. Okay, sa gulong niya makapal pa. Sa mga naghahanap ng Honda Click 150, yan, meron sila dito. Sa tabi niya, dito merong Suzuki's Raider. Ayan. So yan, sa price nito is nasa 61,468. Tapos ang monthly nito for 36 months nasa 2,937. Alright, so yan, sa mileage niya, di natin makikita kasi digital din to. Okay, so yan, pag sa appearance niya makikita nyo, no? Sa fairing siya, okay, para meron lang konting missing dito. Pagdating sa seats niya, yan, medyo pamalit na. Pero depende na sa inyo yan mga karepo, no? Pwede naman bilang to, mura lang naman yung cover nito, no? Alright, so dito sa headlight niya, all goods pa mga karepo, yan, wala pang basag, napakakinis pa ng headlight niya, no? Yan, pagdating sa front fender niya, makinis pa, wala pang masyadong parang bago pa ito mga karepo, no? Sa pinaka front fender niya, wala pang gas-gas. Sa gulong niya makapal pa. Alright, so yan, sa mga naghahanap dyan ng Suzuki Raider, meron dito.
Alright mga karepo, no? So dito naman meron ulit sila ditong Honda Beat. Alright, so ito ang kulay nito is matte gray, no? Yan, matte gray siya. Tapos meron siyang touch ng glossy white. Alright, so sa price nito, yan, dati siyang 45,355. So ngayon makuha nyo lang siya ng 35,843. So yan, medyo malaki-laki na rin ang discount niya dito mga karepo, no? Halos kulang 10,000 din. Okay, so yan. Ito, mababa lang monthly nito mga karepo, nasa 1,713 lang. Kaya sa mga small budget dyan, no? Pwede na ito mga karepo. So yan, sa condition nito, makikita nyo, no? Okay pa naman sa seats niya, okay pa, aftermarket lang yung cover, pero wala pa siyang butas. Okay, sa shield niya, yan, konting linis lang ito mga karepo, no? All goods pa to, no? Pagdating sa lens ng ano niya, headlight signal, okay pa naman, wala pa naman siyang basag, no? Alright, so pagdating sa gulong niya, makapal pa mga karepo. Alright, so yan, sa mga naghahanap dyan ng Honda Beat na ganitong kulay, meron dito. So sa tabi niya, same unit din, Honda Beat din. Ito, dating 49,880. So ngayon makukuha nyo lang siya ng 32,481. So ito, mas mababa ito mga karepo, no? Nasa 1,552 lang yung monthly niya. Alright, so ito, okay na okay ito mga karepo, no? Kung makikita nyo sa appearance niya, no? Sa fairings niya, seats niya, stock na stock pa, wala pang butas, no? Alright, so dito sa shield niya, okay pa. Sa headlight, signal, yan, wala pang basag yung lens niya, no? Okay, sa front fender, sa gulong, ito, stock pa yung gulong niya, pero makapal pa mga karepo, no? Singapal pa ng mukha na chismos ang kapitbahay nyo. Alright, so yan, sa mga naghahanap din ng Honda Beat, meron sila dito. So, and last, meron dito Mio Sporty. Ito, sa mga naghahanap din sa Mio Sporty dyan. Okay, so ang kulay nito is burgundy din, no? Ayan, sa mga naghahanap ng ganitong kulay ng sporty, no? Meron dito. So ayan, sa price nito is nasa 41,500, tapos ang monthly nito is nasa 1,983. Alright, so ito makikita natin mileage nito mga karepo. Mileage niya is nasa 29,000. Alright, so yeah, kung makikita nyo sa fairings niya, okay pa naman yung fairings niya mga karepo, no? Pagdating nga lang dito, wala nga lang siyang grab bar. Alright, so dito pala may konting basag dito, pero depende sa inyo yan mga karepo, no? Kung trip nyo talaga to, pwede nyo naman palitan yan. Tapos pagdating naman sa seats nya, aftermarket na yung pinaka cover nya, yan, wala pa naman siyang butas. Pwede pa to sa hindi maselan, pero sa maselan pwede naman siyang palitan. Alright, so pagdating sa headlight nya, yan, mayroon pa lang dito dito, pero yan, depende na nga sa inyo mga karepo, no? Kung trip nyo talaga, pati dito. Okay, so sa gulong niya, medyo nagmamasipin niya. Alright, so yun yung mga repo nila dito sa Motor Trade Pugoso. Alright, so yun mga karepo, no? So that's it for today.